Nagbubukod tanging DSLR. Yes, Nikon DSLR D5000. Ano ang sabi mo na sa atin Nikon DSLR? Kung nagpapapicture mo with DSLR, ay, kilala namin Tapos kayo. yung mga proper pic ko, nakaganon pa yung mga Ayan. which we used to professional photographers talaga. Hindi siya pang begin straight. Hindi mo na kailangan ng higher elevated na ano. Higher elevated. Yes. Higher na elevated pa. No, hindi nyo na kailangan. Guys, go! We have 1, 2, 3, 4, 5. Same siya with... Yan. Ayan, pag ginon mo siya, para mag-shutter yan. Oh? Pero tapos, meron tayong different modes on how to capture or how to see yung depiction mo. You can use it using the viewfinder or you can use the Lens view. That's it for Nikon. Now let's go to tips. And so that's it guys for our Nikon DSLR D5000. Hello, love viewers! It's Lay. It's still, welcome to our vlog. So for today guys, meron naman tayong panibagong vlog. And for this week, ang mga vlogs lang namin is all about arkila. Tapos dito, sasama na namin dito yung simpleng paglinis ng camera. Para hindi masyadong ganun kadumi, para tsaka hindi nagagasgasan. Tapos, syempre, as part din ng cleaning, we will also make sure na dinidisinfect din namin yung mga cameras namin before and after namin siya ibigay sa clients. So, without freaking ado, let's start! Isa sa mga tips din namin, ito. So, we are using Shinshanling. We are using Eirmai cleaning kit para sa mga cameras namin. So, we're just going to show you guys kung paano namin siya nililinis. So, unahin. Pero, sa mga clients kasi namin, we don't recommend them to Clean. clean Remove the or lens. tutanggalin yung lens kapag ano, kasi baka mas lalo madadamage. We're just suggesting it para sa mga may sariling camera. Okay? So, we have breast pump. Charot, hindi. Meron tayong air pump. Pampatak. Yan. Tsaka eye drop yun na nila. Yan. So, and next we have, ang tawag dito? Magic cloth. Magic cloth. Oo nga, magic cloth yan. O, tingnan mo. Magic cloth. And this one, brush pen. Okay. So, paano mo siya nililinis? First is, use the magic cloth to wipe yung camera as well as the lens. Tsaka yung screen. Tsaka yung Kasi screen. minsan nakakalito din kasi pag malabo yung screen, hindi mo alam kung, di ba masalinis? kung yung screen ba talaga yung malabo o yung sa view talaga. Yan. Tapos, kung okay na siya, walang mga medyo moist na, use the brush to clean yung mga gilid-gilid. Yan. Ng mga buttons. Mga buttons, para Hindi magkaroon ng error. mas maganda, mas malinis, diba? Ano? Pero, guys, we also suggest na huwag nyo naman siyang OA na every gagamitin nililinis. Diba? Everyday, kinagilinis. Baka Hindi siya naman recommended na linisin everyday. Kasi, hindi ko alam. Pero, nagbasa din ako ng mga reviews na hindi talaga siya recommended. Siguro baka mas pag mas nililinis, mas napapakialaman yung loob, mas nagkakaroon ng defects. Yan. Tsaka linisin mo lang pag nakikita mo na nakaka-apekto na sa ano. Sa quality ng camera. Or quality ng mga pictures. As well as yung mga loob-loob ng mga inputs. Yeah. Mga HDMI, mga ganun, battery. Ibig sabihin na HDMI. Salpakan, ganun. Ano ibig sabihin na HDMI? High Definition Management Incorporated. Okay, so once na brush na nyo siya, yan. Yung isa pang other side nitong brush pen, meron siyang parang, anong tawag dito? Parang siyang ano eh, magic cloth din. Parang ganun, na pinaliit, na mas pinakompact. Siya yung mas magbibigay ng mas linis at mas smooth sa mga screen and as well sa lenses. Tapos, ingat-ingat lang kayo, okay? Sunod yan sa loob. And then, next one is sa loob naman. Lalo na kapag sa mga beach, guys. Pag pumunta tayo sa mga beach, mabuhangin. Papasukan talaga yan.
Next naman is yung sa loob ng camera. So, just remove the lens from its body. Paano tinatanggal? Yan. Pakita mo kung paano tinatanggal muna. Iba-iba kasi per ano eh. Pero using Fujifilm X8, Fujifilm, meron siyang mapipindutin ka. press the button. Tapos, tilt nyo siya counterclockwise. And always make sure na So, nakababa. ganito siya pag una, iipan mo na ito. Ayan. Para, nakababa siya kasi, di ba, common naman, pag hinipan mo yung alikabok, pababa. Pag hinipan mo kasi ito, pataas, hindi nandun pa rin yung alikabok. Useless effort yun. Ayan. And then, huwag masyadong malapit kasi syempre yung hangin na ano din siya sa mga ano. So, siguro mga 2 to 5 inches away. Mga ganyan. Yan. Tapos, konting panggap-panggap lang ng lens mo. Tapos, Okay na yan. tapos yung, yun din, yung sa likod. Tapos, ito din yung likod. Ganon din. Pag inano mo. Pag hindi naman matanggal yung mga dust, Use the brush pen, of course. the magic pen, kaya magic lot din. Advisable naman siya. Sobrang dali niya linisin. Hindi ho hinuhugasan ng camera, ha? Paalala lang, hindi ho hinuhugasan ng camera. Unless waterproof yun, syempre. Yung GoPro. Sa season 3 po namin may GoPro. Yes. Tapos, ibabalik mo na siya. Pag ibabalik, nakabaliktad, dahan-dahan sa pagtaas, baka may makita. Dahan-dahan sa pagtaas. Yan. So, that's it, guys. If you like this video, don't forget to Like, comment, share, and subscribe. and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aming mga vlogs. And always remember, love is a choice, so don't skip meals. Bye! See you guys next vlog.